Never too. Ay, sino mas gusto mong kasama? Si Mariel o si Malaya? Ha? Malaya doesn't talk to me. Bakit? I don't know. Ikaw naman, Mariel. Sino gusto kasama mo? Biya's fun. Eh, ba't doon sa funeral, iniwan mo si P.I.? Yeah. Nisha. Oh yeah. I haven't seen Nisha since Christmas. Oo, kasi, alam mo, P.I., Oh. kung hindi nilapitan ni Mariel si Malaya at kumapit pa rin siya sa iyo, magagalitan din ang baby mo. Ano ha? Yeah. Tatampo yun. Kung makikita, kayong dalawa'y magkasama pa rin, pati si Nisha, tapos si Malaya, hindi niyo nilapitan, magagalit yun. Oh yeah, Malaya doesn't talk to me. Ako wala akong binili kahit isang piraso. It's okay, Mom. Do you like? May binili na ako si Jessie. Okay, bye. Kaya alam mo, binili ko pa yun si Mariel ng ng Transformer na t-shirt. Really? Yeah, yung black. Bye. Ganda. Bye. Where?